Bismillahirrahmanirrahim. Kayo ay nakikinig sa Radio Kuwait Filipino Service sa 963 kHz sa medium wave at 93.3 MHz FM band. Ang Radio Kuwait Filipino Service ay sumasing papawid sa buong rayon ng grupo at maririnig sa timog silangang bahagi ng Asya sa 17,760 kHz at 16.77 meter band sa shortwave. Pakinggan po natin ang pagbasa ng mga bersikulo mula sa banal na aklat ng Quran na susundan ng pang-araw-araw na hadith.